pleasure seeing you again. And to our first-time friends who have come over today, welcome. And I hope you will find the gathering newsworthy. To start with, kasama po natin ang Chief ng Operations and Rescue Coordination Center ng CAAP, si Ms. Maria Jocelyn Lim. Narito rin po naman si Ginoong Arnie Santiago, ang officer in command ba yun? Officer in charge. Mula po naman sa Enforcement Office ng Marina. We're expecting friends from LTO, LTFRB, and the Philippine Coast Guard. We have Commander Arman Balilo. Please join us. Halina po kayo rito at magsisimula na tayo. Arman? Okay. So, ngayong umagang ito, pag-uusapan natin, ligtas ba yung paglalakbay patungo sa mga lalawigan for Holy Week and beyond? It's been said that summer vacation has already begun and more people will be trooping out of Manila for the Holy Week and for the summer vacation. So, medyo lapit-lapit na po kayo rito, Ms. Lim. Commander Balilo, please come closer. All right. Simulan natin. Do we have enough preparations to make travel safe? Simulan natin sa Marina. Simulan natin kay Ginoong Arnie Santiago. What have you prepared so far? Magandang umaga po sa inyong lahat. Arnie Santiago po ng Maritime Industry Authority. Binigyan po tayo ng direktiba ng ating administrator, Dr. Maximo Mejia, at nananggaling sa direktiba ng DOTC na maging makitang mapayapa at ligtas ang ating pagbibiyahe ngayong Kwaresma. So ang Maritime Industry Authority po ay naglabas ng memorandum sa lahat ng regional offices na ipatupad ang mga alituntunin tungkol sa safety and security ng ating mga barko at bangkang panglayag para sa ating mga pasahero at sa ating mga argumento. Ngayon po ay may mga tao ako na nakadeploy sa harbor at saka dito sa ating mga regional offices na nakikipag-coordinate sa Central Office, Marina. Ito ay merong ugnayan sa Philippine Ports Authority at sa Philippine Coast Guard. Ito yung help desk na tinatawag namin sa bawat puerto na pinupuntahan ng ating mga pasahero. Very well. Isang tanong, isang sagot. Yung bang pinangangalandakan ni MMDA Chairman na bisita iglesia sa pagsakay sa mga tugboat na nilagyan ng bus, yung ba may prangkesa? Yung ba'y na-inspeksyon ng Marina? Sa aking hong pagkakaalam, wala pa hong prangkisang nilalabas ang aming ahensya tungkol dito sa tugboat na gagawing sakayan ng ating mga pasahero. So kung wala pa hong prangkesa yan, hindi nyo pa rin na-inspeksyon? Ito ay merong kinreate na technical working group, ang Maritime Industry Authority, para pag-aralan kung gaano ba katibay o safe yung gagawing sasakyang pantubig na gagamitin sa ating Pasig River. So kung ganun po, hindi ninyo maipapayo sa mga magbibisita iglesia na sumakay sa tugboat na ito? Kung ito ay merong kakayahan, ito ay meron ng authority from the Maritime Industry Authority, po pwede o. Pero hanggang wala pa ho na ipapakitang authority na ito ay safe, na parang may pakita sa ating Philippine Coast Guard, sila magbabantay, sila mag-escort, para makita na ito ba merong kakayanan na magkarga ng ganong sapat na dami ng tao. Okay, magtungo tayo kay Commander Balilo. Magandang umaga po. May coordination na po ba sa inyo yung MMDA? Dahil sa, wag naman sana mangyari, yung magbibisita iglesia, biglang mag-swimming sa Pasig River. May kakayahan ba kayong mag-rescue kaagad? Matagal na hong merong coordination ng MDA pagdating dito sa mga ferry services dito sa Pasig River. No? Pero ang katulad ng sinasabi ni Arnie, kailangan yata merong permit sa Marina. Ngayon, kung mga bangka lang yan o yung mga light vessels, pwede naman niyang payagan because of a particular season. No? Kaya lang talagang mamonitor namin siya at maghahanda kami ng mga rescue teams or probably safety inspectors
safety inspectors dun sa mga aalisan niya para nung sa ngayon kung magkaroon ng problema, nandun yung Coast Guard at maiwasan yung insidente. Sa pambansang larangan po ba, ano po ang paghahanda ng Coast Guard? Last week po, nagpulong na yung mga district commanders ng Philippine Coast Guard. Si Vice Admiral Lisorena gave guidance already para po sa isang maigting na security, safety ng mga pasahero na naglalakbay sa mga barko. Of course, pag sinabing security, andyan yung port security, kasama ng PPA tsaka ng mga PNP Maritime Police, maging yung private shipping companies. Ang maganda pong tandaan dito, ang Coast Guard po ay alalay lamang dun sa mga port securities na pinaiiral ng mga shipping companies. Meron kami mga K9 units na nakadeploy na additional para tumulong dun sa mga security ng ports, no? Meron ding mga sea marshal na sumasakay sa barko, in particular dito sa mga aalis sa Manila papunta ng Visayas at Mindanao. Yung mga ports na binabantayan natin, in particular, ito pong mga busy ports katulad ng Batangas, Manila, Iloilo, Cebu, Zamboanga, at yung mga tourist spots kasama din po, in particular yung sa Boracay, sa Palawan, sa El Nido, sa Puerto Galera, at dito sa mga resort sa Subic at sa Batangas. Isa po sa guidance sa amin ng DOTC itong Semana Santa, tiyakin po na yung mga beach resorts, lalong-lalo na yung mga pinifrequent po ng mga turista, ay may kaukulang signages at may mga kaukulang lifeguards para maiwasan din yung pagkalunod. So, yun po yung pinagkakaabalahan ng Philippine Coast Guard. At data lang po, yung monitoring namin last year, Friday, Saturday, and Sunday, mukha pong mas malaki yung umalis ngayong weekend na ito. Katulad po ng Friday, ang naitala po namin 182,884 yung umalis, samantalang noong nakarang taon, the same Friday before the Holy Week, 7,553. Nung Saturday, 181,685 noong 2013. Ngayon ho, ang Saturday na to, ang umaliso sa buong kapuluan, 185,742. At kahapon, Sunday, 168,000 nung last year. Ngayon ho, 185,742. So, malaki yung volume ng mga pasaherong umalis ngayong taon na to. Doon pa lang sa 3 days. And we're expecting na magmula ngayon hanggang Wednesday, marami pa pong aalis. Pero, based doon sa report kaninang mga 8 o'clock, yung Batangas po, normal pa, may mga ilang barko pa rin na hindi umaalis yung malalaki sapagkat wala pang laman, kung wala pang mga cargo, wala pang mga bus na dumarating. So siguro baka mamayang hapon, no? Yung mga papunta ng Puerto Galera, siguro ang mga pabalik yung mga mas marami. Ine-expect natin Wednesday talagang magdadagsaan ito. Opo. Doon po sa figures na binanggit nyo, ilan ang pitik doon? Anong pitik? Yung libreng... Hindi ho. Ito yung mga sumakay, mga pasahero na binigay sa atin ng mga shipping companies. At hindi ko alam kung ilan ang pitik doon, Melo. Yun nga, baka kasi Wala na ho. Kasi kung sinasabi ni Melo, yung mga pinalulusot at hindi sinasama sa manifesto, marami na hong ginawang regulation dyan ng Marina na pinaiiral ng Philippine Coast Guard. At yung malalaking barko ho, wala ho tayong problema masyado sapagkat may e-ticketing system, Melo, dun sa mga yun. Pati yung mga nagsasakay sa gitna ng dagat, nasawatan na natin yan. Bawal na po yan. At mandatory sa mga barko na manggaling sa mga ports, lalo na yung mga pasahero. So, baka wala ng pitik, Melo. Okay. Mabuti na maliwanag. Pero magtungo naman tayo sa CAAP. Narito si Maria Jocelyn Lim. Siya po ang Chief ng Operations and Rescue Coordination Center. God forbid, a tragic accident happens in the country. How prepared is CAAP to respond? Good morning, everybody. Ang CAAP is meron kaming coordination na long-standing na itong agreement na ito with other rescue resources like the Coast Guard. Kasi archipelagic tayo, so malaki ang chance na sa tubig magkaka-aksidente yung aircraft. So, we make coordination na with the Coast Guard, with the Air Force, syempre, with the Armed Forces pati, and the local police. Okay.
And meron na kayong mga ginawang dry run nito. Meron ng mga dry runs before sa Davao, sa Cagayan de Oro, nagkaroon na Legazpi, ang latest, meron na po. Okay, mabuti po. And Iloilo pala. Okay, liliwanagin natin yung CAAP has jurisdiction over airports which has no authorities like Manila International Airport Authority. Aside from Mactan, Manila, Subic, Clark, ang Davao po atin pa po. I mean, CAAP pa po. Ay, ganun. Opo. Okay, mabuti po't niliwanag din nyo. Katiklan, hindi na po. Katiklan and Oro Point. Okay, so how many personnel do you have at the moment? We have around 4,000 personnel. Lahat-lahat na po yun. Support, technical, 4,000 po. Yung po ba mga bombero naka-station sa mga airports like Legazpi, ito ba umaandar? Baka pagdating ng emergency, God forbid, hindi naman umandar, walang baterya. Umaandar naman po ang mga fire trucks natin. Okay, what has CAAP got to say about our heritage site airport called NAIA 1? We refuse to comment on NAIA 1 and let NAIA 1 people comment on that. Okay, because we invited them once but they failed to come because they're too busy. Well, anyway, that's another case. Pero what you're saying is you have monitored kung ilang flights ang magyayaot sa himpapawid ng Pilipinas, right? Yes po. Okay. Have you noticed any increase in the frequency of these flights over the past few months? Over the past few years, yes po. Over the past decade, drastic ang increase ng ating flights. If you notice, marami ng complaints ngayon sa NAIA. Hindi lang on ground, pati on air, naho-hold na ang mga flights. On ground, hindi na natin pinapayagan yung mga flights na pupunta ng Manila hanggat wala silang slot dito sa Manila. So very increased na po ang flights for the past few years. Hindi po kaya sa ganitong pagkakataon mapapalagay sa alanganin ng mga pasahero at crew dahil sa puno ang ating NAIA? For the past 10 years, I think, nung napansin na nga ng authorities natin na nag-i-increase na ang flights, marami ng steps na ginawa. Like meron ng, iba-iba na po yun, merong slotting, meron yung parang hold. Pag land nila sa Manila, i-hold sila. Laso yung tawag I'm not sure kung ano siya. So, and then meron na rin yung EDCT na nire-release ng ating Air Traffic Management Group na unless, yun nga po, na unless meron kang slot dito sa Manila, hindi ka makakaalis sa probinsya. So yung EDCT or Estimate Departure Clearance Time, yun po yung binibigay ng office natin dito sa Manila kung lang alam nila na makakaland kayo. What difference will it make if we take civil aviation out of the NAIA complex and bring them to Subic altogether? Kasi sa NAIA po, air traffic controllers po ang under ng Civil Aviation Authority. Kaya po kasi, ang problema, meron diyang hangar yung Ayala, 2-3 eroplano, may Learjet sila. Pero ang sasakay, 2-3. Pero kung aalisin mo yung mga yan, dali mo sa Sangli, higit na mas maraming mga commercial flights, mas maraming tao maisasakay, di po ba? Meron pong study na nagsasabi na yes, magiging mas convenient sa NAIA yung flights, magiging mas efficient kung mawawala itong mga tutubi o yung mga maliliit na aircraft. Pero it's not that significant talaga kasi meron namang way na makokontrol natin yung traffic para mas efficient siya. Pero binawasan na rin anyway yung gen of flights. Yung mga business flights kasi sir, mahirap kasi silang alisin sa NAIA because the center of business is in Manila. If you make them land in Sangli, medyo abala na sa kanila yung land travel. So yung business people, Manila pa rin, pero yung mga fish run, yung mga ibang flights,
Gen-Ab flights, yung mga nagkakarga ng mga fish, doon na sila sa Sangli. Meron ng directive na doon sila sa Sangli, bawal sila sa NAIA. Yeah. Jocelyn, do you have any comparable study with tourist arrivals in Kuala Lumpur? If we're to compare it with Manila. Sa Kaap, sir, hindi po Hindi namin mo alam nabibilang. yung... The reason I ask is, if you will say that Malaysia has more tourists, what difference will it make if we take NAIA out of Manila, just like Kuala Lumpur, which is 70 kilometers away from the heart of the city, but they have good roads? That we don't have, right? Kaya nga, merong nagpro-propose din talaga na domestically, NAIA will be the hub for domestic flights. For international flights, NAIA and Clark would be sharing yung flights, which is already happening now. Marami na pong flights ngayon sa Clark kasi isa yung way to decongest yung NAIA, especially do sa mga foreign flights po. Okay. We will open the floor to our friends from the media. Baka merong nice magtanong. Please, Pat Santos. Pat is from the Daily Tribune. Sir, sa Coast Guard. Sir, alam natin yung peak season na to, mas malaki ang danger na overloading. Yan, minsan hindi naman talaga sa sinusunod pag nakalusot after the inspection. May mga kalokohan din sa loob eh. Paano natin ito, sir, na-address? Yung ganun, sir, yung overloading minsan. Okay. That's the first question, Pat, right? Okay. Pat, yung malalaking barko, medyo wala na tayong problema. Kasi katulad dito sa Manila, at saka sa Batangas, may e-ticketing system na. So, base sa regulasyon, mamaya siguro baka dagdagan ni Arnie, yung mga tao kailangan bumili ng ticket dun sa mga ports. Tapos pinahihinto na rin natin yung pagsasakay sa yung nasa gitna ng dagat at dinadala ng mga bangka, hindi na rin yung pinapayagan na tinuhuli natin yon. For the past 3 years, wala kaming report na ng overloading except merong isa dun sa Marinduque. Pero nung chinek naman natin, pagka sinabi kasing overloading, yung load line ng barko yan, no? Pagka lumagpas talaga doon sa baba at na-check, at base doon sa bigat, yun ang overloading sa amin sa Marina at sa Coast Guard. No? Pero ang lagi nating iniisip kasi yung excess passengers, yun ang nagiging problema. Ang problema ng Coast Guard dyan at saka ng Marina, ng buong DOTC, yung mga bangka na hindi naman talaga siya pang pasahero, tapos sa mga inter-island, nagsasakay ng mga pasahero, kailangan kasi may mga hinahabol na flights, may mga nagmamadali, at doon nagkakaroon ng problema. Halimbawa, yung kaya lang nung bangkal, 20, nagkasakay ng 30, 40. Yun ang nagiging problema natin. Pinapanawagan natin palagi yan na huwag nang tangkilikin yung mga ganong mga bangka sapagkat una, ang tendency niyan, kung may life jacket yan, kung di man wala, kulang. So pag nagkaroon ng problema, hindi talaga makaka-survive yung iba. Pangalawa, wala yung mga floating equipment, o sabihin na natin may cellphone, yun yung mga communication equipment nila, pero yung mga floating equipment na mga katulong sa kanila, pag nagkaroon ng problema, wala sila. Pangatlo, dahil hindi nga na-inspekto, hindi kami sigurado kung seaworthy dito. Ngayon, tanong kung nababantayan ba namin ito. Sa laki ng isla, sa laki ng coastline ng Pilipinas, pag samasamahin mo man yung Coast Guard, yung police, yung maritime, pati yung PPA na police din, tsaka ibang membro ng Armed Forces, halimbawa yung Navy, tsaka BIFAR, hindi namin mababantayan lahat. Yung kung sa mga ports manggagaling, walang problema, inspekin namin. Ma-avoid natin yung excess passengers. So ang panawagan namin sa publiko na huwag tangkilikin at kung meron mang mga magtatangkang gumawa ng ganun, i-report po sa mga law enforcement agencies na pinakamalapit dun sa area. Yun yung tawag namin mga colorum vessels eh. May campaign dito ang DOTC na huwag tangkilikin talaga. Colorum, dahil kumbaga sa LTFRB, out of line, hindi naman siya talaga design para mag-transport ng pasahero, pero ang nangyayari, nagta-transport sila ng pasahero. Commander Arman, pag nahuli ang ganyan, ano ang parusang ipinapataw? Si Arnie siguro, baka may sagot si Arnie. Yun, okay. Arnie.
Sa totoo, yan ang panawagan ng Maritime Industry Authority. Tulungan natin ang Philippine Coast Guard, ang Maritime Police, lalo-lalo na sa mga baybaying dagat na kung saan nagkakaroon ng pagkukontrata. So dito, magagamit natin dito ang tulong ng ating mga barangay, yung barangay tanod, yung mga barangay captain sa coastal area, at saka yung citizenry, yung tao mismo. Kaya meron kaming nilunsad na Marina Sumbong. So pag nahuli yung mga bangkang yan, kadalasan ang gumagawa ho niyan, ay mga bangka na pang-fishing. Hindi ho yan bangka na may prangkisa, kundi pang-fishing. Sila ho ay sumasideline. Pinangongontrata yung bangka sa mga turista, sa mga Pilipinong mahilig kumita ng pera, gumagawa ng sariling pera, at ikinukontrata itong mga bangkang ito. Na kung saan ang bangkang ito, nabanggit nga kanina ni Commander Balilo, na hindi sufisyente ang kanyang mga life-saving appliances. Na kung saan dito nagkakaroon ng disgrasya, napupuruhan ang Maritime Industry Authority, napupuruhan ang Philippine Coast Guard. Kaya nga ho, panawagan namin sa ating mga kababayan na huwag hong tangkilikin itong mga kolorum o itong mga fishing bangka na nagpapaupa ng kanilang serbisyo. Tanggihan ho ninyo yan. Maraming salamat po. Arnie, let me ask you, Tracy, sandali yung bang design ng mga bangka, okay, first question muna. Anong average age ng mga barko nating nagbabiyahe sa Pilipinas? Ang requirement ko ng Marina yung pumapasok, kailangan wag siya tataas ng 10 years ang age average ng barko. Okay. At Ang bangka ho kasi, actually meron tayong directive o yung memorandum from DDNR na bawal illegal logging. So kumuha pa ng permit ho dapat dyan na para sa paggawa ng mga bangka. So itong mga bangkang nag-exist ngayon, ito yung mga panahon ng mga nagawa na noong araw. So yung casco, yung pinaka-kilya, pinakamatigas na parte ng bangka yan na hindi kagad-kagad na nasisira. Ang pinapaltan ho dito yung kanyang ribs, yung mga ribs niya, ang ribs, at saka yung kanyang marine plywood na ginagamit. Okay. Yung mga barko, katulad na nakikita natin dito sa pier, sa Manila, mga ilang taon po yan? Siguro yung mga barkong yan, umaabot na siguro ng mga 20-25 ang edad na binibiyahe yan. Hindi yung sa Pilipinas, kasama na pati yung panlabas nila nung ipinasok sa Pilipinas. Opo, kaya ko na itanong yan, nakita nyo ba yung design itong barkong ito bago pinarehistro sa Marina? Dahil naniniwala ako may alteration yan para mas maraming pasahero ang maisakay. Yes, sir. Dumaan niya sa proseso ng aming naval architect. Pangalawa, ang ship owner kumukuha din ng sariling naval architect. Kasi ang design ho ng barko ay doon sa binibigay na kagustuhan ng may-ari nung magpapatakbo. Kasi una, alamin niya ano bang klaseng serbisyo ang barko. Ito ba ay pangkargumento o ito ba ay pampasahero? Pag sinabing pampasahero, titingnan niya kung saan yung mga open spaces na po pwedeng gawing accommodation. So yan ho, hindi ko ginawa ng kanyang naval architect, good as approved. Ito ay dadaan pa rin sa pag-compute ng stability ng kanyang kakayanan ng barko at dadaan sa aming naval architect. Pag gaya na disapprove ng aming naval architect, hindi papayagang i-rehistro yung barko. Salamat po sa assurance. Tracy, bago natin hinga ng opening statement si Assistant Secretary Follow-up Latin. lang dun sa question ni Pat. How rampant ho yung colorum vessels? And meron ba tayong data? Kasi lagi na lang ang napapabalita yung mga lumulubog na barko at ilan ang namamatay. So dun sa colorum vessels, may data ba tayo tungkol sa mga accidents, mga namamatay dyan? Tracy, very minimal yung data natin. No? Kung makapagpalaman, itong last 2-3 years na nagsimula yung campaign ng Coast Guard at ng Marina, wala halos na i-report o walang nahuhuli. Pero kung naaalala nyo, ang pinaka nagtulak sa amin dyan talaga na manawagan, yung mga turista na umalis dun sa Puerto Galera dahil may flight sila. Hindi nga namin pinayagan doon sa ports. Pagkatapos kumuha sila ng bangka, somewhere the coastline ng Puerto Galera. Tapos nagkaroon ng aksidente at namatay yung siguro mga 8 kasama yung mga bata. Yun talaga nagtulak. At kung may mga nahuli na after that, pa-1, 2. Ang panawagan nga namin, ang gusto nga namin, kahit na walang nai-report o walang nahuhuli, wala ring insidente so far, no?
itong mga nakaraan, maliban doon sa ilog sa may Mindanao. Pero minimal lang din siya. So ang panawagan nga namin, magpatuloy lang yung pagiging vigilance nung mga kababayan natin na huwag tangkilikin ito at i-report sa Philippine Coast Guard o sa anumang law enforcement agencies pagka merong ganito. Checking ko lang mabuti yung data, tapos ibigay ko sa iyo. Thank you. Maraming salamat po. Assistant Secretary Dante Lantin, is it safe to travel by air, by sea, and by land this Holy Week and beyond? Tama, Melo. We are working on that. And in fact, ang instruction po ni Secretary Abaya sa lahat po ng aming sektor, whether pang himpapawid, pang dagat, or pang karsada, is to assure na yung mga units, unang-una, ay properly inspected. Number two, yung mga nagda-drive ay in good condition. At yung sa mga terminals po naman, whether sa airports, sa seaports, or sa bus terminals, ay may mga help desk na located all over the country upang sa ganon, pag binapo na ho yung mga pasahero na hindi ho sa tingin niya ay hindi safe para sa kanila, ay maipagbigay alam agad sa proper agency. And I'm very sorry I came in late, pero kasama ko ngayon dito yung ating people on the ground sa CAAP, sa PCG, saka sa Marina. And I have confidence that they are in the better position to attest to the road safetyness and worthiness, seaworthiness and airworthiness of our transport units. Assistant Secretary Lantin, meron na po bang pag-uusap na ginawa ang Department of Transport and Communications sa Department of Public Works and Highways to find out kung talagang ligtas naman yung mga lansangan? You know, we invited DPWH to this, pero they failed to send us even a janitor to represent the office. Pero sa inyo pong pagkakaalam? Meron, Melo, no? And 24/7 ho yung communication lines ng DOTC, hindi lang sa DPWH, kundi sa other agencies ng government. And coordinated po naman ang mga galaw namin. Okay. We have questions from the floor, please. Identify yourself and the entity you represent. Magandang umaga po, Carlo Mateo po sa DCW kay Sir Arnie. Balikan ko lang yung issue nung sa Metro Ferry, considering yung safety ng mga pasahero ngayong Semana Santa at walang clearance authority ito mula sa Marina. Kino-consider ba nating colorum vessel? Papayagan ba ito? Ilang araw na lamang marami na yung gagamit dito sa Ilog Pasig. Ang lato ng sasakyang pandagat o pantubig, kailangan dumaan sa Maritime Industry Authority kung ito'y ginagamit na pang sasakyan publiko o kaya pang negosyo. Basta ito ginamit mo ng publiko, kailangan dumaan ng tamang proseso sa Maritime Industry Authority. Una, sa pagrehistro ng mga sasakyang pandagat, chinecheck muna ang stability. Ano ba ang kanyang carrying capacity? Ano bang ruta ang dinadaanan niya? Kasi meron kami tinatawag na geographical area na kung saan malalakas ang alon, malalakas ang agos, malalakas. Inu-consider mo ng ating mga naval architect itong ganitong mga factors. So, ilang tao ba ang pwedeng sumakay? Ilang tao ang po pwedeng makaupo? Ngayon, meron bang services sa loob nung sasakyang pandagat? Ito, una-una yung ating yung panlingkuran. Meron bang may lalagay na panlingkuran niya na kung saan isa sa requirement ng Maritime Industry Authority na kailangan may comfortability ang mga pasahero. So, yun ang natin. Kailangan approved ng Maritime Industry Authority, sir. Pagka sinitaho ng ating Philippine Coast Guard, yun ang magiging kaso. At ipo-forward sa Maritime Industry Authority. Kaya nga, sinabi ko kanina, meron hong technical working group na ginawa ang Maritime Industry Authority kasama ang ating Metro Manila Development Authority para makita nila, sila magabayan din kung ano ba ang dapat na gawin doon sa kanilang pinopropose na ferry, sa Pasig Ferry. So
So Arnie, for the information of our media friends, the person to my left is Arnie F. Santiago, officer in charge of the Enforcement Office of Marina. Okay? So, hindi sapat yung publicity na binibigay para sumakay ang tao. Dapat talaga dumaan sa inyong opisina. Pagka hindi dinaan sa tamang proseso at nagkaroon ng disgrasya, sabi ko nga, itong ipinopropose na sasakyan pandagat na ito, isang tugboat na kinalas mo yung kanyang bahay. Pinatungan mo na isang bagay. So yung kinalas mong bahay, na ipinalit mo isang bus na mahaba, sukatin nyo ang timbang nung kinalas na una at saka yung idinagdag mo ngayon. Lalagyan mo ng mga upuan. So pag nilagyan mo ng upuan yan, may papasok na tao. Ano ang weight ng taong papasok? Yung bang stability ng barko, kaya niyang i-stand yung bigat na ikinarga mo. Kaya nga meron tinatawag kaming yung top heavy. Pag nag-top heavy ang barko o sasakyang pandagat, tatagilid po yan. Pag tumagilid yan, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na. Ngayon, saan mo ilalagay yung mga life-saving appliances na kung saan yung panagip buhay ng mga taong uupo? Meron ka pang ikakarga mga gamit dyan na pang sagip buhay. Although dyan sa Pasig River lang yan. Yun, sir. Okay, thank you very much. Next, please. Good morning, Ivy Saunar po from Solar News. Kay Ma'am Jocelyn of Kaap, will we experience more flight delays po this Holy Week dahil po sa air traffic? Yes po. Sadly, yes po. Kasi although sa ibang mga airports, hindi naman nagdagdag ng flights, yung mga smaller operators natin, mas marami silang flights ngayon katulad ng A. Soriano. May dagdag silang flights sa Palawan or sa Katiklan. And then yung Katiklan natin, meron din silang dagdag na flights. Pero yung ibang airports, hindi naman lahat nagdagdag ng flights. So, meron pa ring delay po. Doon sa delay na yon, ano mangyayari? Dahil alam naman natin na mayroong airline company na mahuli ka lang na 1 minuto, wala ka ng biyahe eh. Kung may connecting flight ka, paano po yun? Yes, sir. Medyo umaangal din kami niyan sa CAB kasi kami sa Kaap, nakakatanggap din kami ng complaints na fino-forward namin sa CAB. So, with regards to the operations kasi po ng airlines, sa CAB kasi yung business side. Yung operation side, yun yung sa Kaap po. Pero nakakatanggap kayo ng complaints? Meron po kami natatanggap na complaints, fino-forward namin sa CAB kasi sila talaga yung may jurisdiction doon sa how the airlines conduct their business and how they take care of their passengers po. Would you be in a position to tell us if there's a significant increase in these complaints? Sa experience ko po sa Civil Aviation Operation Center, yes po. Mas marami pong complaints ngayon kaysa nung mga previous years. At doon po sa endorsement, especially sa delays po. Sa delays. Sa endorsements po ninyong ginagawa sa CAB, kayo po ba ina-update ng CAB kung ano nangyari doon sa complaints ng mga karaniwang mananakay? Ina-assure naman kami ng legal division ng CAB na they are taking care of the complaints po. Pero as with regards to the details po, kung ano ang action na ginawa nila, wala pong details, wala pong feedback. Okay. We have more questions? Yes, please. Tess Ramiro, Catholic Media Network. This has something to do with safety, lalo-lalo na ngayon. Paano ho bang pwedeng gawin ng Philippine Coast Guard at Marina, specifically for boats sa coastal areas na dapat intended for passengers pero nahahaluan ng mga cargos na medyo delikado tulad ng mga shilane or shilane gas tanks o kaya ay mga LPG tanks and mga uling, no? Nasa cargo. I-particularize mo sa lugar. Alapat Island particularly. Okay, coastal areas yan, 3 munisipyo, Perez, Alabat, and Quezon. Ang mga coastal areas na yan, lagi naming tinatawid, hinahaluan ng mga passenger crafts ng mga ganitong klaseng cargos na delikado, lalong-lalo na nakalagay pa man din sa loob ng mga vessels. No smoking,
Okay, no smoking. Pero yung mismong crew naninigarilyo, tapos ang mga sakay may mga uling, yun talagang... At iba pa. At iba pa. Pangalawa, nakalagay doon, pwede po bang isuot nyo na yung inyong mga life vest habang umaandar ang sasakyan? Wala, nakatindag lang ganun, walang ginagawa ang kapitan. What do you do in cases of this? Kasi ilang beses na kami nagko-complain, nothing doing. And to let you know directly, ang tawag ng mga tao doon sa Coast Guard, pardon me, ay cash guard. At ang maritime ay money time. Ano ho ba ang stake nyo tungkol dito? Salamat. Good time, ganun. Good time. Sige, okay. Simulan natin. Sa parte ho ng Maritime Industry Authority, tungkol sa mga cargo, yung mga dangerous cargo, naglabas na ho kami ng memorandum circular tungkol dyan. Separation of cargo, yung mga dangerous cargo sa passenger. Although, na pwede mo ikarga sa barko. Kaya lang, ilalagay mo yung type of cargo na ilalagay mo, laging nakalagay sa open space. Naka-open yan lagi. Hindi mo pwedeng ilagay sa enclosed yung mga dangerous. Ang uling ho, kailangan naka-expose na rin ho yan. Hindi mo po pwedeng itago yan kasi pag tinago mo yan, may initan yan, mag-accumulate ng init yan, maaaring magliyab yan. Ganon din ho ang copra. Ganon din yung mga diesel, yung mga gasoline na LPG. Pero we are recommending sa enforcement na kung maaari, merong man lang sana isang bangka doon sa area ng mga, lalo na yung maliliit na probinsya na kung saan ang nakabibiyahe lamang bangka at hindi mga barko ang nakabibiyahe. Mag-allocate sila na isang bangka na kung saan doon lang ikakarga at walang pasahero. Yun ang inirekomenda namin. Kasi yan ho naman yung makatulad yung binanggit nyo, yung Alabat at Timunan area, na kung saan maraming bangka ho yan. Meron silang kooperatiba. Ang kooperatiba po pwede siyang mag-designate na by rotation. Ikaw naman ang cargo, ikaw naman ang ganito. Yun ang magandang pagkakaisa sa mga kooperatiba na mga bangka. Thank Yun you. ho. Kaya meron ho kaming, yung sinabi nyo kanina, may nakalagay na no smoking, naninigarilyo pa, meron ho administrative penalty po yan. Na kung saan yan ay napo-forward sa amin sa Maritime Industry Authority. All right. From the Coast Guard, please. Salamat ho dun sa comment kasi yun nga ho yung gusto naming malaman pag kami mga information na ganito makaabot sa amin sa headquarters. At mamaya ho pagtapos sa tawagan namin yung mga detachment commander kung bakit hindi sinisita yung naninigarilyo. At naninigarilyo lang ho, tsaka yung nasagutan ni Arnie yung yung doon sa dangerous cargo. Yun nga ho, yun yung titingnan natin pagkatapos. Pero klaro kayo ron na pwedeng isakay yung mga cargo, oho. So, pacheck ko mabuti mamaya kung yung mga station personnel o yung mga safety inspectors ay sinusunod yung guidelines ng Marina doon sa pagkakarga ng mga dangerous cargo. Innocent question lang po sa Coast Guard at sa Marina. Gaano kayo kasigurado na yung mga kapitan nito, mga craft na ito, talagang qualified? Baka mamaya pag may emergency, magtitili na lang yan. Yeah. Ang mga opisyalis ng ating magmula sa bangka hanggang sa pinakamalaking barko, dumadaan sa proseso. Meron kaming certification requirement na binibigay, yung certification qualification sa kanila. So lahat po sila dumadaan sa proseso. Na nakasiguro kami na yung requirement ng training nakuha nila. Yung safety manual na naintindihan nila, yung safety manual management. Yung mga memorandum circular na ibinibigay ng Marina, meron ng kopya ang kanilang kumpanya at sinisiguro namin na dapat itinuturo ng kanilang kumpanya sa kanilang mga opisyalis yung mga requirement na yon. Madagdag ko lang ho kanina sa smoking. Doon sa pang-domestic natin ng mga malalaking barko, meron ding ginawang memorandum circular ang maritime industry tungkol sa maninigarilyo. Meron hong designated area na kung saan doon lang sila pwedeng manigarilyo. Bawal manigarilyo sa loob na akomodasyon na kung saan enclosed. Bawal ho yan, pinagbabawal ho ng maritime industry. Na pagka may nanigarilyo sa loob ng mga enclosed spaces na may mga pasahero, may penalty ho yung mga shipping company. Kaya pinagbabawal po yung paninigarilyo sa loob ng kwarto. Okay. May dagdag po ang Coast Guard. Gaano katiyak
na qualified Sa- ang mga kapitan? Melo yung qualification na sa Marina talaga yon, no? Pero kami, kung may nakikita kami halimbawa na ang sa amin, kung may nakainom na crew, alam mo na, merong mga dispalinghado, chinecheck namin yan at nire-report kagad namin sa Marina at pinabababa namin. Ngayon, dun sa qualification, ang alam ko, meron nga tayong batas na kapapasa lang yung Single Maritime Administration na siyang para kung may mga problema pa noon sa mga qualifications, itong mga ating mga seafarers, lalo na yung mga officers, ito'y yung huling pinasang batas at base na rin sa pagtutulak ni Secretary Abaya tsaka ni Marina, ma-check nating mabuti yung qualification at maaalagaan ng gusto bago sila talagang i-certify ng Marina sapagkat yung Marina na ang mag-head ng STCW. Okay, very well. Balikan ko ang CAAP. How true is it that with so many flights of Philippine Airlines, Air Philippines, and Cebu Pacific, merong mga nagdududa na sa safety nitong mga sasakyang panghimpapawid na ito? Ang masasabi ko po doon ay wag na po kayo magduda kasi hindi po sila lilipad kung hindi po sila airworthy at kung hindi po qualified yung mga pilots at crew na nagpapalipad po doon. Safe po sila, sir. Na-observe po ba yung maintenance nito? Dahil sa alam natin, lagari na yung mga eroplano ngayon. Yes, sir. Strict po ang maintenance nila. Ang maintenance ng PAL, ng Cebu Pacific, PALEX at yung iba. Strict po ang maintenance nila kasi po kung hindi po sila strict, lagot po sila sa kaap. Yung po mga nangyayari, aksidente lang po talaga yun. Opo, yung mga lumalampas sa runway, saan nandun ang problema nun? Marami kasing factors. So, nandyan yung hangin, nandyan yung nature, or yung accident lang talaga. Okay. Yun ba mga airports natin nag-improve na? For example, yung Masbate nung araw, maihilang yung kalabaw sa runway, canceled na yung flight dahil butas na eh. Ngayon po ba, masasabi na natin, pwede na? Marami na rin pong nag-improve na airports. Meron pa rin airports na meron konting problema, pero in general, marami nang nag-improve. Alin po kaya itong hindi pa nag-i-improve? Kasi meron tayong airport na talagang yung kanyang runway, hindi talaga siya malagyan ng asphalt ng matagal. Kasi natatanggal po lagi yung asphalt. Natatanggal po lagi yung asphalt. Hindi po kaya balat ng lumpia yun na ilagay doon, kinulayan lang ng itim. Yun po kasi yung report. So, based on report lang po. Okay. Asek Lantin, what do you have to say about this? There are still airports needing upgrading. That's very true, Melo, no? Pero by and large, we can say that most of the projects ng DOTC ngayon, infra projects, nakatutok sa airports. Lalo na itong preparation ginagawa natin sa APEC. In fact, base sa list that I have, at least 15 major airports are being upgraded, and these are the airports that we feel na magiging highly in demand dito sa pagpasok ng Holy Week. Meron po sa Visayas, meron sa Luzon, at meron sa Mindanao. And sa APEC po, if I may go beyond the Holy Week preparation, 9 airports po yung ating ina-upgrade. And we expect that by next year ay fully operational po ito. Doon po naman sa mga reklamo ng ating mga pasahero, ay you can also reach us through our hotline sa DOTC 7890 or sa Twitter account at DOTC Philippines. Very well. Questions from the floor? Yes, please. Archie Almeida po, dati ng DCME at DWIC. Tanong ko lang po, kasi ito'y madalas kong tinatalakay sa programa ko. Ano po ba ang standard natin sa transportation? Pag nadisgrasya ang land, ang fleet ng sasakyan, suspendido. Pag nadisgrasya,
o capsize, ang barko, ang fleet ng barko, suspendido. Pero pagka na-disgrasya, eroplano, kagaya yan nangyari sa overshoot ng Cebu Pacific sa Davao noon na nag-divert sa Jensan, piloto lang po yung nasususpinde. Ano po ba talaga standard natin as far as the sanction and discipline is concerned? I will answer po. Please. Meron kaming mga suspensions na binibigay, hindi lang sa pilot, kung hindi sa operator, at saka lahat ng same type of aircraft na nadisgrasya po. So hindi ho yung kumpanya, hindi yung fleet ng kumpanya. Hindi yung buong kumpanya. O hindi yung model or design. At saka, opo, at saka case-to-case basis. Kung ang problema niya ay yung mechanical problem na mukhang sa eroplano mismo, something about the design of the aircraft or something about the aircraft, gina-ground yung lahat ng fleet niya of the same aircraft. Kunwari, Airbus 320. Lahat ng Airbus 320 ng Cebu Pacific, kunwari, igra-ground yun. Pero yung mga hindi niya Airbus 320, hindi igra-ground yun. Okay. So, hindi ho yung kumpanya. Kaya Secretary Lenten po, bakit po hindi ma-develop yung Giwan Airport? Giwan Airport po sa Eastern Samar. Napakaganda po nun dahil mga Amerikano gumawa nun eh. Bakit hindi po ma-develop ng gusto? At tinayuan na ng mga squatters. Pagpunta ko nga ho one time doon, nakita ko yung runway may mga bubong na, may mga squatters. Okay. Yes, Asek. Giwan. Ako po sasagot. Ang Giwan po kasi, minsan kasi yung operations ng airport natin, may halong political considerations din yon. So ang Giwan, hindi marami ang flights. Hindi marami ang flights doon. Although maganda yung runway, maganda yung airport, yung terminal okay lang. Pero yung runway, ang ganda, matibay at saka mahaba. Hindi conducive, hindi siya economically viable yung airport mismo. So yung airlines mismo, hindi siya lilipad doon. So hindi siya lalagyan ng maraming budget ng CAAP kasi hindi naman siya maraming returns. Okay. So doon na lang yung budget ng CAAP, tsaka yung attention ng CAAP, ilalagay niya doon sa kung saan talaga maraming tao to ensure safety and convenience. So that explains. Yes, sir. Viability. Yes, All right. economic viability po. Apo. Bago ko yung tanong ko, tama ho yung sinabi nyo kasi reactive talaga ang industriya ng paglipad. Nangyari sa Boracay yan. Kung kailan lang, kung hindi lang dumami tao, saka nag-respond ang industry. Kasi negosyo yun eh. Ang tanong ko ho ito, sa Northern Luzon ho, East and West, umiiyak ang mga tao dahil sa kakulangan ng bus. Dahil sa dami, ilang daan yung nasuspend na ilang bus companies, wala namang pumuno. Hindi nagbigay ng, either hindi nagbigay or walang nag-apply ng special temporary franchise to fill in the void during the suspension. Talagang kawawa ho yung mga tourism spots sa Sagada, Banawe, Bontoc, hanggang Pagudpod, hanggang Zambales. Magagawan pa ho ba kaya ng paraan yan? O ang nangyari ba, hindi kayo nagbigay? O talagang wala lang nag-apply dahil sa kakulangan ng bus na pwedeng mag-apply? Mayroon ho mga nag-a-apply, ma'am. No? In fact, base ho sa huling narinig ko sa LTFRB, ay more than 400 units na ho yung nabigyan nila ng special permit, at least for this Holy Week, lalong-lalo no sa biyaning Norte. And more are being processed hanggang Wednesday po. Salamat po. More questions from the media? Yes, from Opinion, the great Linggoy Alcuaz. Magandang umaga po, Linggoy from Opinion. Tatlong tanong po. Kanino po? Yung una tungkol sa emergency, yung pangalawa at tatlo tungkol sa national security. Sige po. So yung national security sa CAAP, yung una naman sa Marina at saka sa CAAP na rin. Yung unang tanong ko po,
tagal na po eh. 25 to 30 years ago, nung NTC commissioner po ako, nag-simulate po ako ng SOS sa barko at saka sa eroplano. Sa barko po, walang sumagot doon sa lumang communication system, hindi po sa VHF. Sa eroplano naman po, ang sumagot lang ay foreign airlines. Walang local airline o general aviation na sumagot. Kung ngayon po ay magkaroon ng SOS at merong magradyo ng SOS, meron na bang sasagot na Philippine flag na barko o Philippine flag na eroplano po? Kaap. Sa aviation po muna, no? So 20 years or 25 years ago 25 po to yan. 30 years ago. So marami ng development na nangyari after 25 years. Ngayon meron na tayo yung satellite system na merong beacons ang bawat aircraft, required sila nito. May beacons ang aircraft, emergency locator transmitters, na kapag drastically nag-change ang altitude ng aircraft or may nangyari sa kanya, mag-e-emit ito ng signal na marireceive, emergency signal na marireceive ng satellites. Yung satellite ibabato sa Hong Kong Mission Coordination Center. Yung Hong Kong Mission Coordination Center, in real time, ipapadala itong alert na ito sa amin, sa Rescue Coordination Center. Makikita namin yan as a message, magpre-print out siya kaagad, and then kung aircraft ito, i-identify namin, i-confirm namin kung lahat ba ng traffic namin ay kumpleto. Pagka merong konting duda lang na merong aircraft in danger, tatawag na kami ng help in coordination with the Coast Guard na meron ding aircraft, rescue vessels, at saka po sa Air Force, 505th Search and Rescue Group. So magre-respond po kami kaagad. Nagdi-dispatch po kami ng search and rescue vessels through Coast Guard at saka po ng aircraft. Real time na po ito. Maganda po yung system. With regards po naman sa yung mga aircraft na hindi equipped with ELT or emergency locator transmitter, kasi yung mga training aircraft, tsaka yung ibang helicopters, walang ELT. Nito lang nakaraan, meron pong tumawag sa Manila Tower, yung nahulog bandang Bukawi na helicopters. Yun po. So, kaagad yun, na-pick up namin, na-monitor namin, tinawagan namin kaagad yung Coast Guard. And then luckily, meron din, nag-respond po yung mga aircraft sa paligid kasi naririnig nila yung kanilang emergency mayday, yung call for help nila. And then meron nag-respond na isang aircraft na hinulugan sila ng life vest. And then nakatulong agad yung Coast Guard. So the system works now po. Thank you. Okay. Sa Marina. Sa Marina po. Sa maritime industry po, meron na rin pagbabago, katulad ng sinabi niya. Meron tayong tinatawag na LRIT, yung locator identification, tracking. Meron din tayong automatic identification system, AIS. Although hindi na implement yung GMDSS sa NTC nung TELOP, yung Global Maritime Distress Signal System, covered pa rin ang shipping natin. Dahil kasi may iba, may mga equipment ng GMDSS, iba may equip ng AIS, iba equip ng locator, transponder. Ngayon, meron naman kaming nire-require na EPIRB. Ito yung dapat na nakarehistro sa NTC, yung EPIRB. Pero ang nagtataka ako sa NTC, ang kinukuha lang yung number. Pero hindi nila tinatanggal, hindi nila nilalagay kung anong pangalan ng may-ari ng barko. Number lang nakukuha. So nilalagay sa kanilang certificate na ini-issue sa NTC. So nagkaroon nga ng communication from the CAAP kasi meron silang rescue center ng mga disaster na we require also the ship owner to register their EPIRB doon sa kanilang center. Para pagka in case na nangyari yung aksidente, nag-activate itong equipment na ito, papasok sa kanilang data
may bibigay kagad sa amin ng information. Yun ho ngayon ang latest technology sa shipping regarding safety and distress call. Yun po, sir. Sa follow-up po. Sa sagot nyo, mukhang among the civilian agencies at saka yung mga commercial, ibig sabihin yung hindi government agency, mukhang nag-uusap kayo. Ang tanong ko ngayon, based on two examples, yung pong ating civilian at yung commercial at yung military ay nag-uusap ba? Dahil ang example po, yung Malaysian MH370, yung pong Malaysian Air Force, it took them 3 days to talk to the civilians, according to that. No? Yun naman pong World Trade Center na pag-hijack at paggamit sa mga aeroplano bilang mga flying bombs, no? Napanood ko po sa National Geographic o Discovery Channel na yung pag-scramble ng Air Force na jet ay na-late na po yung jet na makarating sa vicinity ng World Trade Center kahit na dalawa yung aeroplanong umatake sa World Trade Center. No? Pero in addition to that, yung pong pagdating ng Air Force jet na late na sa World Trade Center vicinity involved the violation of protocol by either personnel ng Air Traffic Control o ng Air Force. No? In short, kung sumunod pa sila sa regulations, mas na-late pa yung Air Force jet. So ang tanong ko, kung may mangyaring emergency, kayo ba at yung Philippine Air Force at Philippine Navy ay nag-uusap in real time? Ang maritime industry po, meron pong coordination sa Coast Watch Center. Meron tayong Coast Watch Center po dito which is ngayon man pa ng Philippine Navy. Hindi ko alam kung na-transfer na sa Philippine Coast Guard. Yung Coast Watch Center nakamonitor lahat itong geographical area ng Pilipinas sa Coast Watch Center. So pag may nangyari binabato agad sa mga concerned agencies. Kasi hindi lang naman Marina ang kausap it is composed of different government agencies related on the maritime industry. Nag-uusap yung one. So ang Philippine Coast Guard, pagka meron din silang na-detect sa kanilang rescue operation center na ipino-forward din sa Maritime Industry Authority po. Yun ang nakuha natin. Yun yung nabanggit nyo kanina na yung on time ba yung in reality yung mga nangyayari. Actually, terrorism na po ito pag ang pumasok sa yung sasakyan, either pandagat o pang-aeroplano at may technical know-how, alam niya kung ano yung papatayin niyang equipment na hindi matitrace ng kahit anong gobyerno. Kasi meron siyang kakayahan Pero kung walang kakayahan yung taong yon, basta papasukin lang niya yon, matatrack natin kung nasaan yung barko. Ganun ang technology natin. Ibig sabihin, dun sa mga pang-alert, walang radyo na hindi ma-off. Ibig sabihin, halimbawa, yung switch nasa labas ng eroplano. Di ba yung mga automatic na may alarm? Ang dati halimbawa, bubuksan nyo yung trunk. Doon nyo on-off yung alarm, Para pag may nakapasok sa loob, hindi niya naghahanap siya ng switch, hindi niya ma-off, wala bang ganun sa eroplano o sa barko? Halimbawa sa barko, Sa amin, sa barko, meron kaming, kasi dalawang klase ang aming electrical power. One is yung generator, at saka meron kami emergency battery. So kahit patayin mo yung generator, may gagalaw pa ang battery namin. Hindi. Ang tanong ko yung switch. Ang switch, katulad yan, yung tinatawag naming AIS, kasi may tinatawag na, yung alert system ng Ito ginagamit dito sa mga barko, ang nakakaalam lang, kapitan ng barko, at saka yung designated person niya sa security, ang nakakaalam. Ang crew hindi alam to kung saan nilalagay yung switch. Kasi pag pumasok ko ang intruder, either pinarata ang barko, inuunahan na kung nakubkob ng pirata ang bridge na nandun yung switch para sa alert system at mabigyan ng alerto yung ating rescue communication center. Nakubkob siya, napatay ng pirata. Dahil kung pirata, alam niya kung saan papatayin yung alert So yun
alert system na yun, pag hindi nag-activate doon sa pinuntahan nung isa pang tao nakakaalam, kasi magbiblink ko yun, dalawa ho nakalagay sa alert system sa barko. Okay. Sa aeroplano po. Sa aeroplano po, meron squawk code na sinasabi po, squawk code, na merong i-encode yung pilot. Yung code na yon makikita ng air traffic controller, ibig sabihin siya po ay hina-hijack na. So silent po yung alarm system na yon. Ang unang makakakita po nun yung air traffic controller, and then yung air traffic controller, may procedure na siya na sinusunod kapag ka nag-squawk na ng hijack yung piloto po. Okay. Maraming salamat po. We'd like to acknowledge mga kapatid sa media. Dumating na po si Attorney Mary Ann Salada, Head Executive Assistant ng LTFRB. So can you please update us sa LTFRB? Ilang mga bus ang nabigyan ninyo ng special permit to travel this Holy Week? Would you have the data? Good morning. Yes, good morning po sa ating lahat. Last Saturday, we gave 594 special permits for buses. 46 units to Baguio, Bicol, 19 units, Central Luzon, 207 units, Metro Manila, 24 units, Northern Luzon, 84 units, Southern Luzon, 141 units, Visayas, 73 units. All in all, that is 594 units. That is in part of the response in-anticipate po natin that sa mga biyahero is holy. Dito po sa bilang na ito, have you noticed any significant increase from that of previous years? Sa previous years po, around 500 din po yung so wala pong significant increase. Very well. Siguro po, Commander Balilo will still join us, please. Okay? Sa LTFRB pa rin, doon sa areas na suspindido yung Florida, can you give us a picture how travelers would reach their destinations? Doon sa suspindido po doon sa areas po na covered ng mga ruta kung saan nasuspindido po yung GV Florida, the board has issued board resolution number 3. Identifying therein 14 units, 14 routes wherein they will allow special permits for a period of 6 months or until na ma-lift yung suspension order sa GV Florida. And to date, there are 35 petitions for special permit na nag-apply sa board. So wala kayo nakitang vacuum? Kung meron man po, tinutugunan po ng board yun. Okay. Now, what about jeepneys? What about minibuses na pinapayagang makapaglakbay outside Metro Manila? Nag-a-apply po sila ng special permits kasi out of line po yun. So special permit po, it's for out of line operations. So wala lang po akong ready na datos po ngayon. Hindi po bale, okay lang. We'll go into that later. Okay, questions from the media for LTFRB? Yes, please. Para sa LTFRB at saka sa CAAP. Una, yung tanong ko para sa LTFRB regarding na anong role ng LTFRB dito sa mga SLEX natin, NLEX, SCTEX, sa tollways, anong role nila? Kasi humahaba ho ang pila kamukha sa SLEX. Ang toll plaza dito sa Makiling, Laguna, napakaigsi ho. Samantalang kung babiyahe ka galing ng Batangas Starway, 25 minutes, pero ang pila, papasok ng SLEX, umaabot ng 15 minutes. I think the LTFRB has a role on this. Sila ho yata ang nagbibigay ng go signal sa mga toll operators kung ano ang dapat gawin. Ang LTFRB po, ang jurisdiction lang po niya, according to our law, is that we regulate franchises. Hindi po namin sakop ang mga SLEX, SCTEX, mga sa toll regulation. Sir, ako na lang ho ang sasagot yan. Ang issues ho sa toll operations, yun pong aming toll regulatory board. Hindi po LTFRB. TRB po ang may jurisdiction dyan. At sila po ay nagpalabas na ng direktiba na kung kinakailangan ay maglagay ng additional toll tellers. Yun yung mga ambulant na nagbibigay ng ticket ang taniningil outside the booth para humabilis ang usad ng sasakyan. Para doon sa CAAP, may tatanong po ako tungkol doon sa paano ho yung piyesang chop-chop
Kasi ganito po eh. One time, sa isang forum, nabanggit po na nailibing na at nakita na yung eroplanong ginamit ni Robredo. Pero nag-alarm ito sa Hong Kong a month after or 3 months after, 3 weeks after, na nakita nasa Pangasinan. Part daw po yun ng eroplano na ginamit ni Robredo na nag-crash doon sa Masbate. At napabalita nga po na yung mga nasa aviation, kumbaga nagcha-chop-chop sila ng pyesa. May alam ho ba ang kaap dito at paano ho nyo nare-regulate ito? Kung meron man. Yung mga chop-chop, sa mga maliliit lang yan ng aircraft nangyayari. Rest assured, yung mga commercial aircraft, hindi talaga yan gagawa ng chop-chop kasi Oo nga po. masyadong risky. Doon po sa maliliit na aviation, na nasa aviation industry, maliliit na flying schools, mga something like that. Meron ho ba tayong policy para maiwasan na yung ganito na alarma yung iba na nag-alarm yung eroplano samantalang nakita na at nailibing na si Robredo na nakita sa Pangasinan ng galing yung alarm. Doon ho sa Hong Kong. Okay. Sa Hong Kong po, ibang istorya po yung narinig ko kasi. Ganun po. Hindi sa Hong Kong, malapit lang. Dito lang malapit din sa Pilipinas. Okay. Pero nag-alarm din nga po. Kasi ang understanding ko sa airworthiness naman, kung same aircraft naman, ilalagay nyo from another aircraft of the same kind, same make and model, pwede naman po yun. Para ka lang naglipat ng pyesa from one Honda Civic to another Honda Civic. Parang ganun po. I-check naman po ang airworthiness nun, kung sakali. Alright, teka sandali Aalis na ang Coast Guard, kailangan nilang maghanda at may inspection doon sa kanilang lugar. Para sa Coast Guard. O sige, Tracy, go ahead. Kasi naalala ko lang yun, nabanggit yung piracy. If nare-recall ni Commander Balilo, several years ago, meron akong kaibigan na Malaysiano, kinuha yung barko nila ng mga pirata. Dinala sa Cagayan de Oro, doon ibinebenta. Kasi dati, hold up lang, tapos alis na yung mga pirata. Ngayon, kinukuha nila yung barko at ibinebenta nila rito. Na-monitor niya na ba o napigilan niya na yung ginagawa sa Cagayan de Oro? Tracy, that was siguro mga 2 years ago. No? After nung incident na yan, wala na tayong incidenting na monitor pa sapagkat na-report sa atin yan nai-report sa atin yan, nagsagawa kaagad yung piracy-based organization sa Singapore na kabilang ang Pilipinas ng mga countermeasures. Ito minsan yung mga sinisijak bandang Malaysia, Indonesia, dito dinadala sa atin. That was the last incident, pero bago yan, may 2-3 pa. Pangatlo yung sa Cagayan de Oro, na sinijak pagkatapos ang modus nga doon is ibebenta o kaya chachap-chapin dito. Pero that was the last. Wala na tayong ibang na monitor pa. Thank you. Okay. For your message, Yun lang po, yung Ma'am Tessa, I took note of yung ano nyo kanina at ibibigay ko ngayon sa Action Center pagbalik ko sa headquarters. May inspection kasi si Presidente sa Batangas either today or bukas. Kaya kailangan kong bumalik ng headquarters para mag-coordinate. At kung mayroong problema po sa Coast Guard, may hotline din po ang Coast Guard, 0917 PCGDOTC. Maraming salamat po. If LTFRB has something to do with suspension of franchises, part of passenger buses, jeepneys, etc., and taxis, what happens when you suspend a bus or a jeepney? Pagkatapos, yung driver na sangkot sa aksidente, nakakamaneho naman sa ibang sasakyan. Kasi nagkaroon kami ng ganitong kaso na nagkaroon ng aksidente, nagkaroon ng decision ng LTFRB, but the driver continues to drive and hindi na suspend yung kanyang lisensya even if the LTFRB has already made the decision to suspend for 3 months yung lisensya ng driver. In fact, nabigyan pa siya, dati may ticket siya nung nung nagkaroon ng aksidente, pero afterwards, na-issuehan pa ng panibagong lisensya. Magandang umaga po, ma'am.
yung regulation po ng lisensya po ng ating mga drivers ay nasa LTO po, under their Law RA 4136. Ang sa LTFRB po, yung regulation ng prangkisa. So ang control po namin, yung holders ng Certificate of Public Convenience, ang common term po nun, operators po ng public utility. Ma'am, meron hong, sa ngayon ho may coordination na ginagawa. No? And in fact, regular ho ang meeting ni Secretary Abaya, kay Chairman Hines at kay ASEC Tan tungkol dyan, na yung mga drivers na involved sa mga major accidents would likewise be penalized, either suspension or revocation ng kanilang driver's license. Yes. At the same time, may coordination na din pong ginagawa sa mga associations ng mga buses, ng mga jeeps at ng mga taxi, such that just to, to protect their own ranks. May mga, yung mga driver na may mga cases na masyadong madami na ho, na makakasira na rin sa kanilang operation, ay itinitimbre na din ho sa ibang members ng associations or organizations, whether taxi, jeep, or bus, for their own guidance na wag nang kunin itong mga driver na ito. Yes, please. Okay. More questions? Now, let me ask, asa na pala si Eric? Lumabas. Sige, mamaya natin tanongin si Eric. Okay. Sa CAAP, what can people expect? What can people expect from your office? What will happen sa mga susunod na buwan at taon? Kasi naka-category 1 na kami. Yun na nga eh. Yes, category 1. Congratulations. What Thank you. difference will it make? Marami pong difference, especially doon sa operations ng airlines natin. So, because of the FAA Category 1 na nakuha natin, dadagdagan na ng flights ng airlines natin papunta sa Amerika. And then yung mga flights din ng foreign operators like sa Amerika nga, and then gagaya na rin yung sa iba, sa Canada, sa Australia, pwede na nilang dagdagan or mas malakas na, mas confident na sila na dagdagan ng flights nila sa Philippines kasi safe lumipad sa Philippines. Okay, saan natin pala landingin yan? Ayusin po natin. Actually, inaayos na po natin. I-schedule natin ng mabuti para hindi sila magkakagulo-gulo sa mga airports natin. Maglaland po sila safely sa atin, sa Clark, sa Manila, sa Calibo, sa Mactan, sa Davao. Open na po open po at saka maluwag po yung ibang airports po. Yes, please. Sa Kaap po muli, sa aviation naman. Hindi naman regarding to sa regarding naman to sa mga student pilots natin, ng mga foreigners. Kasi there are some flying schools na nag-i-issue po ng certification for their flight check or something like that. Doon sa isang stage para makakuha uli sila ng license. Kasi po ang ginagamit po ng mga ibang foreign student pilots, gaya ng mga galing sa India, Indonesia, and Malaysia, dito po kumukuha ng parang ma-renew yung lisensya nila rin sa bansa nila. Okay. At ang iba naman po, hindi naman talaga dumadaan doon sa standard na training at nasa logbook lang, kumbaga nasa libro lang. Basta magbayad lang. Basta magbayad lang. Ano ho ba ang remedial measure na ginagawa ng CAAP dito kung meron man? At paano na-check itong ginagawang hindi maganda ng ilang flying schools? Meron po ginagawa yung CAAP dyan. Ang ginagawa niya ay tinatanggal niya yung mga errant check pilots at saka sinususpindi yung operations ng mga flying schools na alam nila na yung proven nila na meron talagang magic na ginagawa. Marami na tayong nasuspend na flying schools kasi chinecheck mabuti kung sumusunod sila sa rules. Tsaka kung nag-i-issue sila ng lisensya, after nila talagang ma-check yung mga pilots. Marami ng finine na flying schools dyan dahil sa kanilang malpractices po. Okay. So, chinecheck naman po. Very well. As a Lenten, we know a mass transport is
an imperative for a country like the Philippines. Can you please update us, ano na nangyari sa MRT? Ano na nangyari sa pirmi ng Raot patungong Bicol, yung PNR? May pag-asa pa ba? November 9, I talked to Secretary Abaya. Ang pagkakasabi niya, yung mga may third party to assess the rails para maka-resume ang biyahe. Ano na nangyari? May consultants pa ba? Let's look at the long run, Melo. No? Kasi mahirap magsalita ng short run ngayon. Over the long run now, the DOTC, is still looking at the rail as the means of transportation sa Pilipinas. Hindi lang ho dito sa Metro Manila, kundi nationwide. So nasa pipeline pa rin ho yung pag-develop ng PNR that will reach the north and the south. Sa Metro Manila po naman, we expect yung mga bagun to come in mga 2016. At ang LRT expansion po sa Cavite, dito po sa pati na rin ho sa Masinag at saka papunta hong sa Divisoria ay also being in the drawing board. And some of these are already yung TOR nila are being finalized. And we hope na bago ho matapos ang term ng presidente ay at least mabid out po on some of this. How true is it that the trains or earmarked for Bicol are now being used in Metro Manila? I'm not privy to that, no. But si GM Alan is working on the upgrading ng Metro Rail, yung commuter line ho sa ating syudad dahil mas mahaba pa hong planning stage ang kinakailangan to develop the Bicol area. Pero sa ngayon ho ay ang kanyang binibigyan ng focus ay to help increase mobility in Metro Manila through additional coaches and better coaches city line. I'm not sure, Mel, kung yung coaches dedicated sa Bicol ay napunta sa city line. Okay. Sol? Observation lang ho at magtatanong din ng reaksyon. Marami hong nagsasabi na baka naman yung RH law ang isa sa mga nakitang solusyon dun sa transportation problem. Kasi may government official na nagsabing, hindi kasalanan ng MRT na dumami taon sumasakay. Population problem yan. Sino yun? Sino nagsabi na? Sino nagsabi? Si Bitangkol? Hindi, si Coloma. Si Coloma. Okay. Tapos, isa pa sinabi niya, parang Marie Antoinette na let them eat cake. Mag-bus kayo. Ba't pa pinagpipilitan yun sa MRT sumakay? Haba na ng pila dyan. Okay. You need a reaction from the panel. Will it not endanger their positions? Sir, kayo na. Sa ganang DOTC po is, sa ngayon ay kung ano ho ang we're trying to adjust to the situation. Living by whatever we have. Dahil to introduce new schemes or additional coaches within the short run is just impossible. Kaya't kung ano ho ang kayang gawin ng DOTC, yun po ang ating ginagawa. Kadante, may kinalaman sa APEC, nabanggit nyo kasi darating yung mga dignitaries sa Pilipinas. Saan mo padadaanin yan? Sa naiyawan? Hindi kaya matetanus yan. Hindi ho. In fact, every month, every third Thursday of each month, nagpapatawag ho si Ambassador Painor ng coordination meeting just to update the President sa ginagawa hong preparasyon tungkol ho dito sa APEC. And in so far as the transport is concerned, lalong-lalo na ho yung airport na siyang pinapatutukan sa DOTC, we can rest assured, hindi ho kayo mateteta nung come APEC days. Okay, pero will this not create parang biglang, wow, napasyal ako rito nung APEC, ganyan na yan. Hanggang ngayon, ganyan pa rin yan. Hindi ho, may mga pagbabago ho mangyayari. Okay, mabuti po kung ganon. Yung po mga bus natin
Maaring bago ang body pero luma ang makina, ang chassis ay antigo. Do you get to check all this before you give a franchise? Yung talaga pong nag-check po niyan is yung LTO. That's part of the roadworthiness. Yung sa amin po, we rely on LTO on their certifications, kung ano yung year model. At doon po namin ina-accept kung hindi na dapat i-accept para sa validity ng franchise yung kanilang mga papel. Opo, maaga po ba kayo natutulog sa gabi? How early do you go to bed if that is not too personal? Mga 10 lang po. Mga 10. Kaya ko kasi naitanong, from 9 onwards, ito yung mga sasakyang makikita mo na paano na-rehistro? 3 tornilyo na lang, magkakahiwa-hiwalay na. So I don't think LTO is doing you service. In-acknowledge po ng DOTC, LTO, LTFRB yung ganong problema. Kaya nga po, may panukala po sa loob ng DOTC na I think isa subject naman po sa joint public consultation. Yung what is the determination of the year model? Kasi ganyan, kaya po nagkakaroon tayo ng mga ganyan kasi may nauuso po yung mga rebuild, yung mga second hand na ang pagbagsak po dito sa Pilipinas, ang rehistro parang brand new. Ang panukala po ng DOTC, na isa subject pa po sa consultations para meron po tayong inputs lahat, ang determination po ng year model is yung oldest part, which is most likely, in many instances, is the chassis. So pag yung chassis ng isang sasakyan, ng isang bus is lagpas na ng 15 years, hindi na tatanggapin ng LTFRB yung rehistro niya, yung renewal ng kanyang prangkisa. Will LTFRB not have the same authority like LTO na hulihin itong mga sasakyang ganito at patubuan na lang ng talaba somewhere else? We are always in coordination with the LTO because of our respective mandates under the law. That's why presently po ngayon, meron pong ongoing na public consultation ng LTO at LTFRB doon po sa aming kapitbahay LTO sa Bulwagang Edu, kung saan pinag-uusapan po yung revised fines and penalties, kung saan mas pinaigting po nila yung paghigpit doon sa mga public utility vehicles na alam naman po natin na isang tingin lang po natin hindi na po kaaya-aya. Ano po ang tingin ninyo sa kuliglig? Ano rin po ang tingin ninyo sa padyak ni Mar Rojas? Ito sinasakyan ng tao pero walang prangkesa. Paano po yun? Kadante, ikaw na. Ang issue po kasi dyan yung roadworthiness. Hindi ho pumapasa pa sa LTO itong mga sasakyan na ito. Dahil unang-una, wala hong classification na ganan. At wala hong international standard na pwede hong sundan para i-rehistro itong mga sasakyan na ganito. Even, lalong-lalo na yung mga kuliglig, no? Yun yung mga traktora na ginagawang pampasada. O yun yung mga... motor ng bangka. Yeah, exactly. Kaya hindi ho, even if we say, without admitting na ito ho talaga ang mode of transport sa probinsya na nagagamit ng ating mga kababayan, it does not necessarily mean na safe ho itong gamitin. Kaya the government has to exercise its regulatory option in deciding whether to grant registration authorities to this kind of vehicle. Now, why are they being tolerated? Why are they being tolerated? Tricycles in national road, unahin ko ho yun, as a policy, ay ganito ho ang policy. Ang tricycle po hindi ho pwede sa national road except kung wala hong ibang madadaanan. Kung wala na hong ibang madadaanan, then the local government may give consideration. And more often than not, the local government gives consideration. Okay. Yun nga ho sinasabi natin. We realize the fact that in
far-flung areas, for example, ito ho mga habal-habal, ito mga skylab, it has become the mode of transport. Pero it doesn't mean that the government is authorizing it already. Oh, yung lalo na yung mga motorcycle na may dalawang helmet ng driver. Nakikita ho natin. Okay. So, masaya itong pag-usapan. Dahilan sa, despite the 7.2% growth in GDP, we still have these problems. So, it's an empty whatever, as you may say. Growth na walang trabahong na-generate, but that's beside the point. We're pressed for time. I would like to give opportunity to some other media practitioners who may have questions. Okay? Wala na ba? Kung wala na, hihingi tayo ng statements mula sa ating mga panauhin. Let's start with Marina. Ano pong mensahe ninyo sa ating mga tagapakinig, sa ating mga manonood? What do you have to say about travel by sea? Ang masasabi po para sa ating mga manunood o mga tagapakinig na maglalakbay itong Semana Santa. Una, kumuha ng maagang ticket. Huwag bibili ng illegal na ticket, yung binibili sa kalsada. Pumila ng maaga para makakuha ng ticket. Pangalawa, pag nasa sasakyan pandagat na, alamin kung saan yung kanilang mga designated na kwarto, designated na para sa safety, sa inyong life jacket, sa inyong area kung saan magkakaroon ng station, tinatawag na station bill. Alamin yung mga patakaran na pinapatupad ng mga taga-barko. Ang may tutulong naman ng mga mananakay sa barko o sa mga pangsasakyang pantubig o dagat ay tumawag lang po sa Maritime Industry Authority. Meron kaming tinatawag na Marina Sumbong. Ang number po ng Marina Sumbong ay 0917 786 2664. Marina Sumbong. So, yan ho ay bibigyan ng aksyon ng ating nasasakupang region. Kaya wag po kayong mag-alala, ang Marina po ay nakaagapay sa inyo, sa inyong mapayapa at masayang paglalakbay sa darating na Semana Santa. Maraming salamat po. Mula po naman sa LTFRB. Mula po sa LTFRB, gusto lang po namin manawagan sa ating mga kababayan na maglalakbay po ngayong Semana Santa. Kung maaari po sana bilang parte po ng ating pag-iingat ay yung pagsakay po natin sa mga alam po nating hindi kolorum ng mga sasakyan dahil ito po ay may mga insurance po at highly regulated po ng LTFRB, lalong-lalo na po ngayon. Rest assured po that LTFRB is exerting all its efforts para po masiguro ang ating kaligtasan. Kung meron po tayong mga problema, you can just call our hotline 459-2129. Yun lang po. Thank you very much from CAAP. Good morning again, everybody. So ang regalo po sa inyo ng aming management team ngayon, Director General William Hotchkiss, Deputy Director General John Andrews at yung team niya, ang regalo nila sa inyo ngayon ay ang pagkuha natin ng Category 1 sa FAA. So malaking assurance yon na may confidence ng Amerika sa ating safety and practices natin dito sa aviation sa Philippines. So with that, we can also assure you na yung convenience, safety, security sa ating himpapawid ay in place po. So, malaking help din po yung ginagawa ng media na nag-feedback sa amin. Kasi yung mga nakikita ninyo, hindi namin lahat nakikita. So, just continue helping us na mamamonitor natin ang pag-ensure ng safety and security sa airports at saka sa air. You can call us po if you have any concerns sa aviation, 8799-110 po. May sasagot po ron. Ako po ang sasagot nun.
Aba, all right. 24/7 ang aming operation sa Operations and Rescue Coordination Center. Pakiulit po. 8799110. 87991 ay Ulit, ulit. 8799110. 879-9110. Okay. 879-9110. Opo. Thank you very much. Mula sa DOTC, Assistant Secretary Lantin. Ngayon pong OPLAN na ligtas biyahe, ang direktiba po ni Secretary sa mga agencies under DOTC ay sumusunod. Ensure available safe transportation to address expected volume of passengers. Conduct safe inspections of transport vehicles, vessels, and aircraft. Ensure orderly processing of passengers and traffic management. Provide help desks and passenger assistance, and provide additional terminal facilities for passenger comfort. Dahil at the end of the day, ang gusto po ni Secretary Abaya mangyari sa lahat po na magko-commute, lalong-lalo na ngayong undas, is to arrive alive. Salamat po. Very well. Arrive alive. Maganda yun. May request lang po ako, Sec Lantin, kung mag-i-inspection si Presidente bukas, huwag nang dumaan sa Victory Liner sa EDSA. Nangyari po sa akin yan, Tuesday last year, yung Martes Santo, mula po sa EDSA Shangri-La, may oras po binilang namin. At talagang ang traffic napakahigpit. Kaya kung sakali po mag-inspection si Presidente, sa ibang bus terminal na lang. Pararatingin po natin. Opo, salamat po. Oo nga. Ay, hindi. Walang sinabing chap-chap. Walang sinabing chap-chap. Nais ko po pasalamatan si Assistant Secretary Dante Lantin. Narito rin po si Miss Maria Jocelyn Lim ng CAAP. Narito si Attorney Mary Ann Salada, Head Executive Assistant ng LTFRB. Si Commander Armando Balilo, kanina narito. Narito rin po si Ginoong Arnie Santiago na mula po naman sa Marina. Hindi ko malaman kung saan aristocrat nakarating si Director Dante Lamping ng LTO, pero hinintay natin siya. Lamping. So, nais kong pasalamatan ang lahat ng mga kasama sa media. Next week, we'll have a more exciting program. We'll focus on China and the Obama visit. Surprise ang mga guests. So, thank you very much. Maraming salamat po. Thank you.